Kagising ko lang po kasi nakatulog ako dito. Pumapasok na po tayo. Andito po kami sa JE Camp. Dito po sa Tanay. Dito po ang shooting ng Batang Quiapo. Ito na po yung inyong due to insistent public demand. Pinapakita ko po kung saan kami nagsushooting. Nasa likod si Lorna at nasa harap naman ang aking driver na si Julius ng aming rented car. At medyo naka-ano ako dito sana. Naka-mask and salamin. Hello, Tessie. Wala pang makeup. Ito po mga pinagsushootingan namin. Ito po kung gaano kalawak ang lugar. Bandang kanan yung aming bahay na ng Caballero family. Ito. Yan po. Para meron kayong idea. Pero hindi ba ako pwede magpakita na actual taping po. Kundi yung pagme-makeup ko lang. Tsaka yung lugar namin. Para may idea kayo kung gaano kalawak. Ito po ay umaabot ata ng 30 hectares ang buong property. At nakakapasok po dito bilang turista, lalo na pag weekend maraming tao dito. Eto na po kami sa Dalila. Hello po, eto na po. Eto na ang aking tent, ayan ang aking damit. At ayan, medyo bagong gising lang po tayo. Alas 8 ng umaga. Hindi, alas 9 na ba, Lorna? Alas 9 na po, galing pa po kami ng Makati. Nandito na kami sa Tanay, Rizal. And it took us over 2 hours dahil matraffic na po. Ayan, kasalukuyang nagtitimpla si Lorna ng aking kape at siya ng aming mga gamit dito sa makeup. Ito ang aming kabuuan. Ayun ang aking costume na nakikita nyo na. At mamaya kung may iba pang gagamitin. Ito naman po ang aking bonbon chair. Yan. Mamaya, yan ang pahingahan ko naman. Okay. Maya-maya po may makeup na po ako ni Steph, ang aking makeup artist. Makikita nyo aking transformation. Ayan po, habang ako'y nagkakape-kape dito, ay ayan, pinagaganda na po ang buhok ko ni Steph. Ayan, binoblow dry po yan. Pero hindi naman po ako nagpipiluka. Kinulayan lang po ito nun. Iniba na yung aking character from Doña Shella to Doña Señora Betty. Ito po at niraratsada na po ang aking pagme-makeup sa akin dahil kailangan po on the set na ako in about 30 minutes. Ito po ang buhay artista. Madalian ng pinagaganda si Bettina. So makikita nyo ang tinatawag yung finished product. Maya-maya lang po. Finished product. Kita nyo naman siguro ang pagbabago na meron na po akong eye makeup. At eto naman ang aking isa pang damit na isusuot mamaya. Abangan nyo pa. Tuloy-tuloy lang to. At eto na po. Ayan po, inaayos na po ni Steph ang aking hair sapagkat natapos na po kami sa aking magandang makeup. Kaya po, may mukha na si Señora Bettina. Magko-concentrate naman siya sa hair. Siguro in about 20 minutes, kailangan na po akong pumunta on location, on the set, para po sa aking first scene. Yan. Hello po, eto po yung tinatawag na anteroom doon sa banda doon, yung aming bedroom ni Don Facundo. Marami pong nangyayari mga eksena dito. Kasalukuyan pong naglalagay ng tinatawag na black backing para magmukhang gabi ang eksena. Yan po yung mga konting tricks of the trade. At nagbabasa naman ako ng aking script. Marami pong mga mahalagang nangyayari dito tulad na lang nung mga usapan namin ni Pablo nung nabubuhay pa siya. Comfort room namin ito. Tingnan natin. Kailan ba pwede makita? Bahay po namin to. Ito po yung mansyon. Tingnan mo. Ako ang gumaganap ng mga bodyguards ko. Meron pa kaming koi. Pakita mo ang koi. Koi, di ba? Koi yan. Medyo kumunti yata sila. Baka binag ko. Kumunti ang tubig ako. Kumunti pati ang tubig. Maganda naman din yung eto lang. Nagre-refill. Oo, nagre-refill. Kung natatandaan nyo, dito po kami nag-away ni Tinday. Nung pinapalinis ko sa kanya to. Masyado ako masungit doon. Maganda sa akin eh. Dito to ako. Anyways, okay. Sabi ni Pasing na dyan ay investigador. So by this time, tita, ano na lang natin, kumbaga, yung hindi kasi natin yun yung logic na yung areas, kasi yung family room, kumbaga may ibang areas din.
So pumapasok si Tito, yan. Eksakto naman na ating ni Chang, yung investigador. Okay, magandang araw, sir. Hindi ko muna siyempre sila pinapasok sa sala. Yes. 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 Labas muna. Dito tayo. Kita kaya mo from here now. Oo naman. It's just a walk. Slow walk lang kita. Mauna si John. John, pwedeng nandyan ka na. Para from the family room, we met here. Yes, tita. Kasama ko naman po ngayon ang aking mahal na asawa sa Batang Quiapo, batikang aktor Jaime Fabregas sa papel na Don Facundo Caballero o Senyor Facundo Caballero. Jaime, my dear friend. Kumusta? Mabuti naman. Alam ko na ang tagal na nababad ka sa mga roles na pare, masyado mabait, even in probinsyano. Ngayon na napakasalbahe mo dito. Hindi naman. In a way, Oo. salbahe, scheming. Anong mas gusto mo? Yan o yung mas mabait? Lahat. Lahat gusto mo? Gusto ko lahat. Gusto mo lahat. Oh, Pero basta anong basta mahirap pag ganitong salbahe ka? Well, alam mo mga aktor tayo so dapat we're ready to do anything that we are, asked to do, 'di ba? So wala para sa akin ang mahirap is yung preparation part. Yung Tulad ng paano ka magpe-prepare, ganyan yung character ko Don Facundo, ano ba yung ginagawan ko ng past si Don Facundo, bakit siya naging ganyan, saan siya nanggaling, anak mayaman ba siya, pobre ba siya, saan siya nag-aral, yung Ano gano'n. sa palagay mo? Pwede kang ma-inlove sa katulad ni Tindeng. Oo, Sa di ba? katulad ni Tindeng. Sa ngayon, sa nangyayari. Pwede naman. Pwede, no? Pwede ka namang ma-inlove. Sabihin, like I said, life is, it's not kausalyama. It's not, wala namang set rules and regulations about that. Especially me. I don't necessarily fall in love with a beautiful woman. I don't necessarily fall in love. Saan ka na-inlove? Sa babae? Sa pagkatao. Pagkatao, tama. One day, si Bettina, nainis na rin sa'yo at sabihin niya, iiwanan na kita, Facundo, Wow. sapagkat meron akong boyfriend na 17 years old. Oh, At boy. saka mapusok at malakas pa ang katawan. Anong sasabihin mo? Magbibigay ako ng party dito sa lugar na to. Pupunuin ko ng tao to, ng balloons. Alam mo, tapos magpapalagay ako ng fireworks. Dahil Tapos- sobrang saya mo. Oo. Siguro ang galit lalo ni Bettina, enjoy na enjoy ka pala. Mga kaibigan, isa pong nakatutuwang interview sa aking kaibigan, Jaime Fabregas. Thank you. Salamat, Tess. Hello po, eto naman kasama ko ngayon ang aking magandang apo sa Batang Quiapo na nagkaka-crush po ang maraming mga kalalakihan. Maganda, mistisa, napakaputi at fresh na face sa showbiz, Ara Davao. Hello, Ara. Hello po. Welcome Hi, to tita. Test Tube. Anak po siya ni Ricky Davao at saka ni Jackie Lou Blanco. How does it feel? Napipressure ka ba na both of your parents are very good actors? And yeah, yun. Siyempre, and my cousin Janine, who you Ay, worked oo with, di naman, ba? may mga Siyempre, cousin-cousin parang pa. part na talaga yung pressure. And parang you can't take it away. But at the same time, like, I'm thankful na mentors ko sila. So, kunyari, after a taping day, when I go home, I'm like, nahirapan ako dito. Tapos, ito. Napapag-usapan niyo ng dad mo? Kasi you Yeah. live with your dad, no? Yeah. Oo, tama. Siyempre, kasi he's also a director. So, Yes. iba din yung lens, di ba? Yeah. Oo. So, anong more or less ang mga tips na binibigay naman niya? Sometimes it's more technical because he's a director. Diba? Example? Minsan, know where your camera is. Oh, importante Minsan yun. nakakalimutan ko yun kasi Yes. pag we're busy with the scene, di ba? Pero important yun para alam mo kung saan Yes. ka mag-favor. And then, syempre, to relax, if you don't understand anything, you ask. And I think for both my parents, the first one is talaga yung professionalism and being just kind and respecting everyone's time. And their, parang before the technique, it's your ugali talaga. Ugali. Yeah. Oh. Ganda, kasi both of your parents are well respected Yeah. in the industry. Oo. Sa role mo ngayon na Catherine, no? Medyo mahirap yan kasi syempre pinipressure ka ng lola mo, tapos ayan, meron kang kapatid na Pablo. Ano ba yung mga additional challenges na face mo sa day-to-day taping natin? I think before the role, I think it's also yung sarili mo yung kalaban mo. Since it's my first, so minsan kalaban ko talagang nerves. Minsan natataranta ako if because I've done a lot of workshops, pero iba sa set, di ba? Yes. You have your blockings, you have your lines.
and then you have a lot of things to remember. So, siguro yun yung nagiging struggle ko is the nerves, tas natataranta. Siyempre, you guys also help me. Kayo Yeah, ni Tito yeah. Jaime, Elijah. Kamukha nung eksena mo ngayon, nadidinig daw yung heartbeat mo. Pwede pala yun. Sabi nga, Ay, Stella Bell is very sensitive din kasi. Tas ganun daw yung... nasa right or left side, sa Here. gitna. I was told kasi na-pick that up. in the scene, I was anxious. Okay. Siyempre, I was also anxious for Internalizing, Yeah, and like, I don't want to mess the scene up also kasi si Ma'am Charo yung kasama ko Oo doon. nga, So, siguro oo. yung... Ayun na naman yung pressure na sinasabi mo. Yeah. Sometimes you also have to use the pressure para yung energy mo din. Yes, Ay, healthy naman. Ngayon, ano ang pagbabago sa buhay mo? Kasi maski ako nararamdaman ko yun, mas pinagkakaguluhan ka na ng tao na easily identified ka. Catherine ba ang tawag sa'yo? Marami nagpapapicture, ganyan yan. Actually, usually, kasi sanay naman ako sa my dad. Like, oh, pa-picture kay dad mo, sa mom mo. Pero the other day, it was just my dad's birthday. Tapos lumapit yung waiter, like, ay, ma'am, may magpapapicture daw sa baba. So, kala ko, ay, si Papa. Hindi, ma'am, ikaw daw. Tapos when they went up, like, uy, wag mo papansinin si David, Catherine. So, kahit when we go to the mall, Ma'am Catherine, Ma'am Catherine. Ano daw? May recall na Oo. parang they call me Catherine or they refer dun kay Makoy na, wag mo siyang papansinin, si David, gano'n. Oo. So, pero hindi ka napapagod na ang dami na nagpapapicture, hindi ka na overwhelmed? Ay, hindi naman. And parang it's flattering also na even if we just started, they remember na our story, our characters. Ako nga, apart from sinabi ko yung driver ng taxi, nilibre ako. Kasi naawa sa akin dahil nasaksak daw ako. And then the other, Nasaksak sa Quiapo. Oo, maski na nakamask ako. Doña Bettina, kilala pa rin kita. Parang, Wait, ganun. Tita, so ngayon, they call you na Bettina, hindi na Doña Shelo. Bettina, tsaka minsan, Nag-change na. bakit pati voice ko na ano nyo, nare-recall nyo? Opo, kasi yung boses nyo. Nakikilala namin agad ang voice ninyo. Okay, thank you so much. Ara Davao, sa papel na Catherine sa Batang Quiapo. Ngayon po kasama ko naman si Malu Crisologo, isang batikang actress din sa stage. Marami siyang ginawang stage plays at ngayon, aktibo din siya sa Batang Quiapo sa kanyang role na si Pasing. Thank you for this interview. Ikaw ba, nagkakaroon ka ba naging conscious ka ba o parang hindi mo naman nare-resent na ang role mo ay isang maid? Not at all, Oo. Miss Stacy. Ano attitude mo sa ganun? There are no small roles, Ayun, only oo, small maganda yun. actors. Oo. So pag tinignan mo yung sarili mo that you are a minor character, that's your loss. Pero I never do that. Oo. Kahit na wala akong linya, I make it a point na I Nagre-react ka deliver. At saka nagre-react ka na you're so involved Yes. in the situation. Yes. Doon nga ako believe sa'yo. Yung bang pagiging stage actress mo, malaking naitulong sa TV acting mo? I think. Paano? Kasi, Miss Tessie, yung sa stage, ayan yung audience mo sa harap mo, kita mo agad yung live reaction nila to what you're doing. Tas malaki yung galaw. So, mas maganda na from theater to TV or film, na pinaliliit mo na lang. And Ay, oo nga. diba, kesa yung maliit tas palalakihin mo. Tas mas nagiging mas nagiging internal. Mas dun mo nararamdaman, dun nagsisimula sa loob mo. Ang alin yun, Yung paano? Characterization, yung mga units mo, yung objectives mo dun sa scene, mas less physical, mas more mind at saka yung heart. Ngayon na nandito ka sa top rating, prime time TV show na Batang Quiapo. Anong nababago? Madaming nagkakagulo, nagpapa-autograph, tinatawag kang pasing? Yes. Sige nga. Yes. Lalo yung scene na binato ko ng basahan si Ayun, Ma'am oo. Charo. Okay. Yung, siyempre, kailangan kong gawin yon. Pero people know who Charo Santos is. Okay. Tayo, boss natin siya sa ABS. Siya si maalaala mo kaya. Pero, nung ginagawa natin yung eksena, ako Tinding yung siya. mataas. Oo. Ako yung mataas. So, hindi ko tinitignan na siya yung Charo Santos na ka-eksena ko. So, yun. And, ako, as Pasing, ay gustong-gusto ko yung role ko kasi gusto ko para akong taga-push sa'yo, kay Bettina, oo. kay Facundo,
taga sulsul ako sa'yo na sa kusenyora, ganyan. Yes, oo. And taga-ape ko ni Tinding kasi alam ko na lola siya ni Tanggol. So alam ko, Yes. naku, may Backstory. patutunguhan to. Pasing, dito sa role mo na ito, ano yung mga worst comments o na pangbabash na nakukuha mo? O kaya maski sa araw-araw na pag-encounter mo sa mga tao, ano mga sinasabi sa'yo? Sa social media, galit sila sa akin Oo, kasi syempre. parang Binato mo ng basahan, ano pa nga? anong problema mo? Ba't galit lagi kang galit? Menopusal ka na ba? Yung ganon. Ano sagot mo? Ay, Hindi mo ako sasagot. hindi ko Oo. po napatulan, natutuwa ako kasi Effective. Oo, effective na-affect ka. ko sila. Pero yung walang ko-confront sa'yo. Meron, let's say, nasa grocery ako, sabi sa akin nung isang babae rin, nanay din siya, sabi niya, ba't mo inaaway si Tinding? Ayun. So sabi ko, ma'am, trabaho lang po. Sabi niya, ang sungit-sungit mo. Sabi ko, Ako rin. oh, ganun yung ano nila. And then, merong isa naman, hindi ako. Sabi niya, mali yung pinapakita nyo. Kabit ng pulis, tapos buntis, mga Ay, ganyan. oo. Sabi niya, napaka-immoral, dapat yung tinatanggal sa ganun. Sabi ko, pupunta po doon, itatama po. Sinabi mo. Oo, itatama po. Kailangan lang po ipakita na ito yung mali, para po pag tinama, mas lalong ano. Galing mo naman sumagot. Eh, Maraming salamat, Pasing. Thank you. At ngayon po, a rare interview with Miss Charo Santos na gumaganap sa papel na Tinding dito po sa Batang Quiapo. Miss Charo, it's a privilege to be talking to you for the first time, ha? Hindi pa kita na-interview ng ganito. Kung ano-ano na pinaganap sa'yo ni Coco Martin, naging tulisan ka, nabumabaril ka dun sa, probinsyano, Sa probinsyano. nagugulat ako. Tapos dito sa eksena natin, ikaw ang lumigtas sa akin, at ang galing mo humawak ng laseta, ha? So, dito sa, ano pa mga challenges o what excites you about the role of Tinding na ganung may pagka-glamorous? Oo. Well, dahil hindi ko alam kung anong mangyayari kay Tinding. That's very exciting, di ba? Hindi ko alam ang tatahakin niyang kwento. Pero parang ang nakikita ko, parang mapapalambot niya ang puso ni Facundo. Oo nga eh, kaya nga, nagsiselos nga ako eh. Oo nga. Kaya baka nga. sabunutan ako ni Bettina. Eksakto. Sige. Oo, At saka tama baka ba patayin naman? ka. Baka Oo. patayin ako, oo. Ito medyo bold question pero siguro kailangan lang i-clarify, no? Meron kasing guminsan naman kung ano mga rumors at saka yung kung ano intriga ang sinasabi na naku, meron pa ako nakita minsan, beware, Tessie and Malu, baka mawala kayo ng trabaho dahil dinuduro-duro nyo si Miss Charo at meron din daw isang artista in the past na nawalan ng trabaho dahil dinuro ka. Sabi ko, hindi naman ganun si Charo, Miss Marami Charo. namang namatay na sa serye na hindi ako dinuro. So siguro wala akong kinalaman sa mga namamatay na characters. Hindi po totoo yan. Yan, sabihin mo nga sa Oo, camera. hindi po totoo Oo, yan. At marami nang namatay sa serye na hindi ko naka-eksena na, 'di ba? So wala po akong kinalaman kung anong mangyayari sa kwento. Ako po ay isang magaling na sundalo lamang dito. Professional, Oo, pati. na sumusunod sa Kung anong gusto kailangan. ng direktor. Yes. At saka, hindi mo naman minamind na kamukha nun. Minsan, binato ka ng basahan. Kung ako din. Kung ano mga Ay, sinasabi kung ko sa'yo. kasama sa eksena, ay di dapat At saka- gawin mo. At saka parang kami nga ang naaapi dahil kami nababash. Ay, ganun? At saka, sinasabi mo, wag mo Uy, naman, wag naman. ang daming mga lalaki, ma'am, wag mo naman masyadong pagmalupitan si Tinding. Sabi ko, role lang yun, ano? Oo naman. Huwag nyo namang i-bash si Bettina, si Miss Stacy. Napakabait po nito, napaka-professional. At saka, nagbibigay kami ng energy sa isa't isa. Yes. So, ang marami mong fans tungkol sa yung ginagawang pelikula. Hindi na natin sasabihin kung sinong isang makisig na lalaki Oo. ang iyong kasama. Hindi mo Sa muna edad sasabihin. kong ito, Hindi leading pa muna lady sasabihin. ako. Hindi mo Pwede naman natin O sabihin na natin, sabihin, oo, Ding Dong that- Dantes na ingit yeah. ako, ang kanyang leading man dito. Bigyan mo lang para masabik naman ng iyong mga fans. Bigyan mo kami ng konting storyline. What is it about? Hindi ba yan may December affair? Hindi tumuloy o questionable? Ay, dapat nilang panoorin. Oh my God, parang tumuloy. Oo. Balita ko parang nagmumurang kamyas ka dun sa set dahil napapaganon ka daw parang Sharon Cuneta na. Hi, Napapaganon. Ding Dong. Ay, hindi naman. What do you like about him or admire about him as an actor?
Kasi alam ko It's magaling very siya. intense. Oo, very passionate, very focused as an actor. Oo. Ikaw naman, anong nararamdaman mo? Parang hindi ka nako-conscious na intense siya. Oo. Oo, minsan nakaka-conscious. Para kang, ang feeling mo high school student. Diba? Na kaharap mo yung crush mo. Yung ganun. Are there any dream roles for you? O marami pa din? Marami. In the future, oo, oo. pero hindi ko masyadong iniisip. Depende kasi sa material Depende sa kwento. Tama. Hindi ka lang naman gumaganap sa isang papel dahil palagay mo magaling yung karakter, di ba? Yung karakter also has to be in the context of what is the story all about. Yes. Oo. Para At saka yung lumalabas ang pagkakasulat. pagka-CEO mo. Ay, hindi naman. Thank you very much, Miss Sharon Santos. Sa papel na Tindeng, dito lang po sa Batang Quiapo. Magbabalik pa po ang Taste ng Tahanan. Hindi ko sila, niloloko ko lang. Tasty na. Hello, eto po. Katatapos pa lang namin, halos alas 10 na po ng gabi. Nagwaway na ako dahil mabigat yung naging eksena namin sa aming pag-aaway ni Tindeng. Sana po nagustuhan nyo ang aking vlog on the behind the scenes of Batang Quiapo. Nawawala na po ang boses ko. Hanggang sa susunod na Test Tube, Tessie Tomas. Tingnan nyo ang aking mga flowers at ang buong kabahayan ng Pamilya Caballero.